Hindi pa okay yung boses ko. Ayan. At saka hindi pa ako okay yung nagtatrabaho na ako. Ayan. Dahil wala pong live sister, ako po ang magla-live. Tapos po lang po ng premiere ko. Pasensya na po. Thank you. Isasalin ko po kasi ako, may bibilihin lang ako at baka may biglang magpatugtog.